So what's up mga chong? So I'm Stah, your boy Brian Ochoa back here again and again. So, yun na nga no, since lockdown ngayon, di tayo makapag-ride, di tayo makapag-vlog. So, ito na lang, meron ako naisip na content. So, i-update ko na kayo regarding dito sa R15 natin kung ano na nga ba yung mga na-upgrade natin or yung mga napalitan natin, yung mga modification na nagawa natin sa kanya simula nung natapos natin siyang bayaran ng financing mga chong. Ito, isa-isay natin simula dito sa unahan hanggang sa likod kung ano yung pinakamababa hanggang dun sa pinakamahal na upgrade natin sa kanya. So syempre bago natin simulan yung vlog, so don't forget to hit that subscribe button kasi pasok muna natin ang intro. So ito na nga mga chong, simulan natin dun sa pinakauna-unang upgrade na ginawa natin sa kanya. So ito yon mga chong, yung tail tidy natin, underneath tail tidy tawagin. So nabili natin to sa halagang 1,500 pesos. So Jason Katahan, so shoutout boss Jason. Tapos ito yung plate holder, siguro mabili ko dyan 250. Yan, 250. Ito yung unang-una nating in-upgrade mga chong para diba, makuha agad natin yung sexing itsura ni Sungit. So yan. So kung gusto nyo umorder ng ganito mga chong, Jason Katahan, alam ko 1,000 na lang to sa kanya kay Boss Jason. Nung nabili ko kasi ito, bago lang na product yan. Kaya medyo mahal pa siya. So yan, 1,500. Meron din itong kulay na depende kung ano yung gusto nyo. Tapos sunod, ito, R6 mask. Yan, R6 mask. Sa kanya ulit natin to nabili. Ang bili ko ata dito is 1,650. So yan, pinapatong lang to. Kailangan mo lang tanggalin tong ito, yung side mirror mo. Tapos kailangan mo lang siya ipatong dito sa pinaka original na ano niya, na mask niya, head cowl niya mga chong. So ang tips ko lang dito para sa akin ha, siguro iparap nyo muna yung original. Parap nyo muna yung original bago nyo ipatong to para hindi magasgasan yung original na head cowl niya ng mga chong R6 mask. Tapos next na ginawa natin dito in the upgrade natin or pinalitan natin, ito yung ano, kita ba ito, yan o, ito nakita nyo mga chong, bracket para tumaas yung ano, tumaas yung ito, tumaas sya tapos umusog ng konti sa likod. Yan, siguro mga ano to, 1.5 inch yung tinaas niya para mas mo ano, mas maging aggressive yung itsura ng ano, ng paa natin, di ba? Para sporting sporty talaga yung ano, riding position natin. So meron siya kasama dito sa likod. Yan, na ganyan. Para since aangat to, syempre kailangan ng ano, adapter ba tawag diyan? Basta yan kailangan niya. So Shopee ko lang to nabili, kabilaan yan, 1,000 pesos. 1,100 pala, 1,100 to. Yan. So okay naman siya so far, matibay naman, tumatayo-tayo pa ako sa motor. So goods to, maganda to mga chong, high quality siya. Hindi siya basta-basta ang bakal lang. So yan, may kasama na rin mga tornilyo. Basta kompleto na siya mga chong. Tapos dito, dapat kung mabibili nyo, meron na siyang kasamang. Yan, ganito. Yan, papalitan to eh. Yan. Since mas mahaba na siya, mas malayo na, so kailangan mas mahaba na to. So yan, kasama yan. Sa Shopee ko lang nabili yan, 1,000. Ay, ito pala yung pinakauna. Pinakauna sa lahat. Chain sprocket natin, mga chong. Since 2 years na kasi yung motor ko, so ibig sabihin, sobrang gamit na ito. Pang daily use pa. So yan, ito na yung pinalitan natin na unang-una. Chain sprocket set. Ito ang sukat na ito, 1450. Ang stock na ito ni R15, 1448. So, naglaki tayo sa likod para dumagdag yung acceleration niya. 2K ata ang bili ko dito, 2,000. Ang brand na ito mga chong, Kusari. Kay Boss Jason ko yan nabili mga chong. Magtitinda rin tayo na ito. So, kung kinagahanap kayo ng pang R15 na
chain and sprocket, meron tayo niyan. May sukat tayo ng 14, may 15 tayo sa harap. Tapos sa likod naman, meron tayong 48 sa stock. Sa meron ding 50. Ang pasensya niya na medyo madumi yan, no? Ay, hindi pala medyo, madumi pala talaga. Ayan. Tapos, sunod na pinalitan natin, eto, yung gulong. Sharo Takara Tires. So sa Takara Tires natin yung binili yung mga tong Pirelli Diablo Rosso Sports. Ang gulong na to mga chong is soft compound and hard compound combination. Paano? Yung gitna niya hard compound to, tapos yung gilid soft compound siya. Bakit ganun? Kung tatanungin nyo bakit ganun siya. So yung gitna, since hard compound siya, magagamit natin siya ng mas matagalan. So yung sa gilid naman soft compound. Pag soft compound, mga chong, mas maapit siya sa kalsada. Para pag bumabanking-banking ka, yan. Mas maapit. Kaya lang, syempre, para pag soft compound, mas mabilis maubos. Kapag hard compound, mas matagal maubos. Pero, madulas siya compare kay soft compound. So, yun. Kaya good siya for daily use pa din. Pang-araw-araw pa din tong hard compound and soft compound combination. Kasi, kapag daily riding ka lang naman, di ba, hindi mo makailangan bumanking-banking. So kapag weekends ride yan, masusulit natin tong soft compound, which is sa akin is sulit na sulit talaga natin. Yan. Sa kabila, yan, same din, Diablo Rosso Sports. Sa size naman, ito sa kabila, ay sa unahan, 110-70-17. So nagtaas lang tayo ng konti. Dati is 100 lang to, 170 ay 180-17. Yun, yun ang size ng stock. So, para sa mga magtatanong, Boss Bri, pwede ba ano? Pwede ba tayo magdagdag ng 120? Pwede naman. Kaya lang magiging problema doon, syempre, since mas lalaki yung gulong, mas bibigat yung gulong. So, maapektuhan yung takbo ng motor mo. Mararamdaman mo yan, mga chong. Ito, sa 120. Sa mas mahal, walang Diablo Rosso Sports na 120. Ano na yun? Diablo Rosso 2 na. Ibig sabihin nun, yung Diablo Rosso 2 mga chong, ano na siya? Soft compound na lahat. So, ibig sabihin, mas maapit siya, yes, pero mas mabilis siya maubos. Sa likod naman, 150 tayo dito eh. 150-60. Ano yun? Basta yan, 150-60-17. Ang stock na ito, 140-70. Ang stock na size ng likod natin. So nagtaas lang ako ng konti para medyo lumapad lang yung likod para mas magmukhang big bike siya. Yan. Tapos ba may magtanong Boss Bri, pwede ba 160-60-17? Pwede naman din. Kaya lang ang magiging problema nga, yun nga, mas bibigat yung motor. May mga nagsasabi din nila ramdam, pero sinasabi lang nila yon, pero mas mabigat talaga siya nang di hamak sa 150. Sa 150 nga lang mga chong, medyo ramdam na eh. Konti, ramdam na ng konti. Pero mas manageable naman siya. Kung gusto nyo 160, goods lang. Kung habol nyo talaga yung malaking ano, fat tires talaga na mas maporma. Wala kang problema doon. Nasa sayo pa din naman yan. And at the same time mga chong, kapag palit ka ng gulong, kapag, di ba, ito, unahan, kunyari, 110, 70 na siya. Dati siyang 180. So, bababa yung motor, parang malo-lowered siya. So ano to, advisable to sa mga medyo natataasan dun sa mga motor. So yeah, kahit kayong gulong, modify nyo yung gulong nyo. So ang price na ito, at lahat is nagastos ko 7,500 ata or 7,800, something like that mga chong. So sa Takara Tires, hindi ko siya nakuha. Pwede rin naman kayo bumili sa iba mga chong. Nasa sa inyo pa rin naman yan. Pero most recommended talaga tong ano, Diablo Rosso Sports mga chong. Palito ka na ito mga chong. Ano, signal light natin. Medyo sexy na siya tignan, di ba? Yan. Ang bili ko dito 400. Kay Tokayo. Kay Brian Quinto mga chong. Si Pitik Nesmas. Naman niniyot ng Marilaki. So yan. Yun yung mga ano, in-upgrade natin. Tapos ito, nagpa-alkal ako, kalkal pipe, 800 pesos mga chong. So all goods naman, hindi siya maingay. Sa mga nagtatanong kung magkakaroon ba ako ng problema sa LTO, I think hindi naman mga chong. Since kapag chinek mo naman yung DB niyan, 80 lang yan. Tapos next, ito na yung pinakamahal na
upgrade na ito or modification na itong sisungit is ito yung ano niya, paint job niya. Papakita ko sa screen yung kulay niya kasi since hindi siya nakarawan, hindi lumalabas yung prismatic black. Prismatic black to mga chong. Hindi lang siya kita kasi hindi siya nakarawan. Tapos ito, neon mugs. So ang nagastos natin dyan, actually sponsor lang yan. Shoutout kay Moto Paint. So maraming salamat. Sa mga nagtatanong, sige bibigay ko na yung price nyan. Ang price na ito is nasa 10,000 to 10,000 to 11,000 lahat. Kasama na yung gulong. Yan, prismatic black. Kulay nyan. Since lockdown, di natin siya nalilinis. Kapag natapos na yung lockdown, linisan natin. Tapos, kung ako tatanungin nyo, kunyari, bago yung motor nyo, bago yung R15 nyo, kung ano yung unang-una nyong i-upgrade or i-modify gulong, mga chong. Focus kayo sa gulong. Medyo mahal siya, oo, pero quality, sulit. Sulit talaga. Lalo na kapag ganito ang gulong nyo, papalitan nyo. Kasi yung mga stock na gulong, mostly ng stock na gulong is madulas talaga. Kasi since hard compound ang mga stock na gulong kapag mga ganito. Mabuti sana kung mga R6 yan, mga higher CC yan, mga ano na yan, puro soft compound yan. Pero mga ganito, ayan, hard compound lang ang gamit dyan. Kaya kailangan nyo magpalit agad ng gulong. Yan, tapos, ano pa yung pwede nating i-upgrade dito? Marami pa. Marami ka pang pwedeng ilagay dito since wala pa akong budget. Gusto ko na siyang tapusin eh, pera na lang ang kulang. So ito, bilan natin siya nito, visor, double bubble, nasa around, siguro nasa around 1,400 dyan. Tapos ito, ZX-10R na side mirror, around 3,900. Tapos, bibilan natin siya ng winglet. Yung winglet na may ilaw, papakita ko sa screen mga chong. Winglet na may ilaw, yun, lalagay natin siya dito. Kaya lang, kapag naglagay tayo nun, since naka-lowered kasi ito mga chong, yun o. Na-lowered. One inch drop yan eh. Na-lowered siya. Pag naglagay tayo ng winglet dito na may ilaw, kailangan natin siya ibalik sa dati. Kasi kapag nag-bounce yan, tatama dito sa fender. So magagasgasan yung fender, pwede pa siyang mabasag. Tapos, ano pa yung pwedeng gawin dito? Actually, ito aftermarket pipe. Kaso hindi kasi, hindi ko na kasi kailangan yun. Obvious na kasi ako dyan sa kalgal na yan. Yun lang naman, so far, yung mga pwedeng nyo pang gawin. Tapos, abangan nyo na lang mga chong, meron akong gagawin dito sa motor ko. Magugulat kayo mga chong, magta-top speed ng 200 kilometers per hour. So, yun lang. Gold bolts, siguro gold bolts. Hindi ako maglalagay ng gold bolts dito. Ang concept ko dito kasi, black talaga. Kung may gold lang, ito lang yung gold natin. Tapos, ayun, magpapalit din ako ng handlebar. Basta may gagawin ako dito sa handlebar. Pabababain pa natin siya. Tapos magpapalit tayo ng brake. Wala pa kasing available si RCB. Dati, bibili na sana ako nung pera ako ngayon. Wala tayong pera. Ayan, papalit tayo na ito. Yung ano na siya dito, may basa na. So, yan. So, I think that would be it mga chong. So, kung sa tingin nyo, meron pa akong pwede na idagdag dito sa upgrade natin. So, comment nyo dyan para malaman ko. Or, pag sa tingin nyo, ano pa yung pwede natin gawin dito ay sungit. Comment nyo lang dyan, okay? So, that would be it. So, thank you so much for watching again. This is Brian Ochio and I'm out. Yeah!